Mario. Okay. So previously class, ang na-discuss nato is ang first part sa equilibrium, katong reactions, tapos 2 force and 3 force body principle. This time, let's extend sa another part sa equilibrium, 2D gapon class, coplanar force system. We will discuss the types of beams, types of loads, tapos isa sa type of loads kay katong distributed load. So i-emphasize nato ni siya later. And also equilibrium of non-concurrent coplanar force systems. Since non-concurrent, ang mga forces na given kay dili na mag-intersect at a common point. So first, let's define what is a beam. So beam in a structure is a member that can carry transverse loads aside from tensile load, compressive load, twisting load, etc. So in other words, ang beam kay maka-carry siya og any type of loads. Usually, ang beam class is a horizontal member. So, makita natin example later on. Let's define first what is transverse load. So, a transverse load is a load or action force perpendicular to the length of the beam. So, kung nakay given na beam na structure, ang transverse load kay ang line of action sa kato na force is perpendicular lang sa imong beam. Tapos take note again class na ang beam is pwede siya sa tanan na klase na load. Unlike sa other na mga members, like for example, katong sa first sample problem na to last time, na ay bar AB or boom AB ba to? Na ang member or strat AB, kato siya na member kay pwede siya makareceive og compression or tensile load. Tapos na-apoy given na rope or pwede po given kag cable, ang makaya niya ng makarry is tensile load. So, unlike sa beam, pwede siya sa tanan. Pwede siya tensile, pwede siya makompress, pwede po siya i-twist. So, kaning twisting na load, more ni siya sa strength of materials na. Kanang, mupasok na ang topic na torque. Kay, sa mechanics, pag torque ang ginastoryahan, pa-twist siya, ginatwist niya ang body. Unlike sa bending na ginalubag lang yan, ikas kinabend ang member. With respect to a point. So, lahi siya. Lahi ang twist and lahi po ng bend. Kumbaga sa imong kamot, kung mo siyang i-bend, pwede nimo ma-bend imong kamot about sa elbow. So, kana, example na of bending. Di ba, ma-rotate nimo imong kamot about sa elbow. Ang twisting is, lubago nimo imong kamot. So, mao na siya ang difference sa bending and twisting. So, example sa beam is tayo sa construction, reinforced concrete, kaning mga horizontal member, they're also called reinforced concrete beam. So dili lang siya actually sa construction nag-occur or magamit nato ang beam, kaya ang definition niya is by function. As long as mag-carry siya transverse load or other loads na given. So diri as sa construction class, sa structural na building, kaning horizontal member is a beam na mag-carry siya load na ipasa gikan sa salog. Napamanggod ni magpatong sa yana sa log class. So, being sa manin, marag skeletal pa lang ang structure. Napay sa log, tapos katong sa log, makadawat itong mga weight, mga lain-laing action forces, ipasa niya sa horizontal member na considered as a beam by a function. So, katong beam, i-analyze to siya, pwede siya i-analyze in 2D, tapos kung sa'yo madawat na force, ipasa lang sa column, tapos ang column, ipasa niya sa foundation. So, dili lang sa construction or structural na mga buildings makita applications sa beam, pwede po sa machine. For example, sa truck. So, ang truck, sa likod niya, na siya karga. So, naani siya load na ginakarry, na itimbang. Ang kaniyang platform sa likod class, pwede na siya ma-analyze sa beam. Tapos, applyan siya og mga action forces, depende na sa inyong pagka-idealize. Sa previous nato na topic, or last, I think first topic siguro, na-introduce ang idealization in mechanics. Katong idealization, pwede idealize ang force, concentrated or distributed. So example, given a beam ABCD, pwede ang mag-act sa yaha is concentrated load. And then another type of load is this one, distributed load, na i-emphasize nato later. So, example mo sa distributed load is kumbaga ang designer class, nag-design sa structure,
either structural building or machine, dili niya para mas realistic, dili niya i-considered as concentrated load ang gina-apply na forces sa certain na body na nagpatong sa beam ABC. So for example, diri machine, na platform, tapos na dakong box na gina-carry siya, pwede i-analyze sa designer as ang timbang ato is uniformly distributed sa length na A to B. Kay mas realistic siya. And then for example, diri na portion sa another portion niya from B to C, na ibalas nagikarga siya tapos dili patag kanang pasaka gani ang paglatag sa balas sa sulod sa iyang karga. So pwede niya i-analyze as ngani ang load na gina-carry from portion B to C. Uniformly varying, so linear ang pag-vary sa load. So mao ni siya ang duha na klase na pag-idealize sa loads na gina-carry sa beam. So nailain-laing types of beams. Ang una is simply supported beam. So from the word simply, murag ang ginapasabot lang ani class nga ng simply siya kay nasa tumoy-tumoy lang ang mga supports. And then ang supports na naa sa tumoy is ang isa is hinge or a pin, tapos ang isa is a roller. And then last time, na-discuss man nato class na pag hinge class, di ba gina-prevent niya ang translation, dili niya ginapa-move. So pwede nimo buakon ang reaction na nag-act sa point A into two. So pwede siya horizontal reaction at point A, pwede po siya vertical reaction force at point A. And I mean duha, so horizontal and vertical. Although ingani ang pagbuak or pwede nimo possibly na i-break down into these components ang nag-act na reaction at point A, dili lang ni siya ang only possible na components na pwede mag-act sa point A. Di ba na-discuss nato po last time na kung mag-act na kung na given force, pwede nimo siya breakdown into infinite number set of components. So, for example, try na po mag-draw. Pwede, aside i-reason mo siya, pwede nimo i-draw ng isa ka reaction is, example, paana ba? Tapos, giparisan nimo o perpendicular niya. So, sorry kay mouse lang akong gamit. So, pwede po ingani ang another set na component sa reaction at A. Again, infinite number of set ang pwede nimo i-break down for a given force. So, pwede siya ingana. Although, ang convenient way pa nag-analyze ka og beams na horizontal ang member, usually, ang reaction is ginapa-horizontal lang isa, tapos ang isa is along vertical. So, mao na siya. Then, also take note na wala pa dili pa kita sure sa direction sa reaction. That's why assumption lang ni siya, then ma-determine lang, ma-verify lang later on kung ang makuha na magnitude is negative. So for example, nag-solve ka for V sub A, later on nakuha nimo na value is negative na magnitude. That means class, mali lang imong assumption sa direction. Kailangan lang nimo ipa-opposite sa imong gi-assume na direction. So instead of upward, downward nimo siya kung negative ang nigawas na magnitude sa imong computation. So that's for a pin. Tapos sa roller, ang reaction niya is perpendicular sa surface. Kung asa ang surface, dito ka magbase. That's why ang R sub B is directed upward. So that's for the simply supported beam. Another type is simply supported beam with overhang. So simply supported beam, tapos naipakapi na overhang. Ang portion na simply supported beam kaning nasa tunga, kaning A to B. Tapos with overhang, diri na example class, duha ang overhang. Pero pwede good isa lang. Tapos ang pangalan gyapon niya is simply supported beam with overhang. So diri duha ang ang example. So kana lang nakalahi, nalay nag-protrude, nagsobra na portion sa beam. And then ang mga reaction components, same lang, i-apply lang nimo kung saang base lang sa unsang klaseng support ang gigamit sa beam. Then another type is the cantilever beam. Kaning cantilever beam class, for this example, ang beam AB, kay mag-embed siya dito sa wall. Let's say, kanina wall kay concrete. So, gi-embed siya, then at point A, fix ang support diri adapita. Although na-length gamay class na makita, no, na portion na embed. Kung mag-analyze sa cantilever beam,
Pag itagaan kag length sa span sa AB, kani man good class negligible, sobra lang ni siya kagamay na sa static analysis di na siya gina-consider unless gi-indicate siya sa problem na naagi length. Pero kung wala siya length na gi-indicate, tapos ang given lang is ang length sa A to B, pasabot na lang niya automatic starting sa wall, kaning wall gani ko as siya gi-embed antod sa B, maupod to ang length na gamiton nimo. Although ang given is A to B, no, kung ano lang ko insakto lang gini mo dili gyud siya mao class no. Pero kung wala ka tagai og length sa kaning na-embed sa iyaha, pasabot i-neglect lang nimo ni na length kay gamay ra ni siya kaayo na length kumpara sa kaning span na nag-overhang. So muralag ang total length niya is nag-overhang gyud. Nga na ang pagtan-aw sa cantilever beam. Tapos since ano siya embedded, fixed ang support, ina-prevent niya ang translation. So dili naga-move, dili gyud niya ipa-move ning point A pa X ba or pa Y na direction. That's why pwede nimo i-break down ang reaction force at point A into two components. Tapos usually ang pag-breakdown is horizontal and vertical. So murag same lang sa pin. Pero unlike sa pin class, kay fixed man na support class, na ay reaction din na gina-prevent niya na rotate ang body about this point. Kaya kung inyong i-imagine class pa, mag-apply ni ang kaning duha ka given force, isa, pwede ni siya mag-bend na paingani class, di ba? Mag-bend siya. Pero diri ana portion is ano na siya approximately straight line kaning duol kayo sa kaning vertical wall kay gina-prevent man gud ang rotation diri at pita pero pag nagalayo na gikan sa wall diya na mas maklaro ang deflection niya na nag-bend siya due to these forces. Since fixed class, then ay gina-prevent niya ang rotation, kailangan magbutang ka og reaction moment at point A. Then denoted usually as M sub for a given point, so M sub A. So mao na tulo ang unknowns pag fixed ng support. So that's cantilever beam. Isa. Next is continuous beam. Ang continuous beam, pareha siya sa simply supported beam kay sa iyang ends na ay duha ka support na ang isa is hinge or pin, then ang isa is a roller. Pero in between class na po yung another na support na mga hinges. Mao na gi-consider siya as continuous beam kay mura siya simply supported beam na tuloy-tuloy. Although sa diri na portion na duha siya ka hinge. Tapos for this portion na po duha na po ka hinge. So ginatawag na siya as continuous beam kay ano lang siya, tuloy-tuloy lang siya class na beam na murag i-connect or I mean isa gid siya ka beam tapos insertan lang og mga supports in between. Kani mo na example class, dili ni siya included sa static analysis because this structure is statically indeterminate. Mao na ang tawag sa iya kay kung imong i-draw ang FBD ana class, ipang expose nimo ang reaction forces, daghan kay unknowns. And take note na we have only three equilibrium equations. That is summation of forces along X, tapos summation of forces along Y, moment about a point, equal to 0. So tanan to sila equal to 0. Tulo lang available sa tuwa na equilibrium equations nga daghan ra kay ni siya unknowns. Dili makaya by static analysis. So dili siya appeal sa static na mga problems. Kani siya masolve ni siya sa mga higher na subject. So for example, strength of materials, in where mo pasok ang mga another equations na mudungag para masolve nimo ang mga remaining unknowns. So example, consider nimo mga deformation sa given member. And then another subject is kung sa mo nami theory of structures na masolve gyapon na yung mga another methods na gina-introduce para makuha ang mga forces, reaction forces, maski indeterminate ang structure. Again, statics ta class, so ano ta, determinate structure. So example sa mga determinate, kaning tulo. Kung applyan nimo nag katong tulo ka equilibrium equations, masolve nimo ang tulo ka unknowns niya. So another example sa statically na determinate and also a type of beam is beams linked with internal hinge.
So kani siya class statically determinate gyapon ni maski daghan kaayo og reactions na ma-draw nimo no kung i-analyze nimo as a whole. Pero ang technique lang ani sa ingani na problem class is buhakon nimo ang iyahang portion. I-portion by portion nimo ang pag-analyze. Kanimong good is duha siya ka beam na gi-connect with this internal support. Kani bitang lingin. This is called an internal hinge. So ang internal support pwede siya internal hinge or internal roller. Ang internal roller, marag ang pagka-draw lang ana class is nagpatong ang beam tapos na i-roller in between sa ilaha. So sa sample problem na to later on makita nato na. So kani siya is internal hinge. So ang buhaton lang ani sa ingani na problem class is imo lang i-separate. Kani mo kung internal hinge class for example for beam ABC, kung tanawon lang nimo beam ABC, mura bag sa point C niya na ibangag gani class. Tapos sa beam na CD sa at point C niya na apoy bangag and then i-connect silang duha pinagi sa kanang insert nimo ang bolt ba or rivets or lansang para ma-connect sila or pin i-insertan nimong pin so mo tong mura ginadipik sa internal hinge para ma-connect then again kaning internal hinge class ano siya gina-prevent niya ang translation walay motion sa diri ang dapita kay naka-connect man siya via pin pero mura siya elbow nimo class allow ang rotation diri although ang imong elbow is dili gud nimo ma-rotate 360 degrees pero pag diri sa kanina type of beam tapos na internal hinge ang imuhang pag-idealize ana sa yang mga reaction forces ano 100% walay reaction moment na mo ano diha mo exist allowed ang rotation that's why kung i-break down na nimo ang beam ABC then i-expose nimo ang mga forces so kani reaction forces at point A at point B then sa point C ang naa lang is reaction components lang nasa reaction force at point C walay moment kay allowed ang rotation dili na niya kailangan mag-react na i-prevent pa ang rotation so same ni siya sa hinge support or pin na support and then kung mag-analyze ka sa another portion which is beam CD ang buhaton lang nimo katong assumed direction nimo na forces ibali nimo sa PCAS na FBD then apply nimo Newton's third law so baliktaron lang nimo ang assumed direction nimo pag abot nimo sa PCAS FBD so mga direction diri opposite lang so downward ang V sub C and pa-right ng H sub C so nga na lang class no i-analyze nimo by parts para ma-solve nimo ang mga unknowns so asa na to makita kaning mga types of beams so first is for example sa continuous beam which is statically indeterminate pwede siya sa roof support so makita ninyo kani bitong beam class na horizontal then supported by 4 columns so kaning 4 columns pwede ni siya ma-idealize into pin or hinge na reaction para mas simple imong drawing and imong analysis so kung balikan nato class ang continuous beam mura kanito siya katong horizontal member kani A to B tapos mao ni katong upat ka column tapos gi-idealize siya into this reactions mga hinges then a roller tapos i-analyze na siya by dili na static analysis so gamitan na siya strength of materials or theory of structures pero kana example sa continuous beam group support then another beam is overhanging beam so example roof extension so from the word overhanging naman so maklaro naman siya class no na nag-overhang so, nagsobra siya ba nag-protrude and then another type of beam is cantilever beam so example is viewing platform so kanina platform na support diri sa tumoy niya ginasuportahan niya kanina structure diri sa tumoy so ang iyang mga reactions niya is na reaction force and napoy reaction moment para i-prevent niya ang rotation para dili mo deflect ang kanina structure mo deflect og pag-ayo so kana example sa cantilever beam next let's discuss the types of loads yes na question Now may question, sir. sige So pretty backwards kanang 2 slides. okay
One more, sir. The types of beams. The first one. So simply supported beam, sir. Akong question kay like I'm confused if why is there no horizontal reaction at point B? Kaning sabi walay horizontal reaction. Yes, sir. Okay, so pag roller class, kuan ni siya, ang gina-prevent lang niya na translation is vertical. Di ba ligid ni siya class. Usahay pod ang pag-drawing sa roller, dako kay na ligid sa lang kabuok ba. Kani tulo man ni kaligid ang pagka-drawing sa roller lang gud gyapon na class. Gina-prevent niya ang translation kay syempre nagpatong siya ani na surface, dili gina mo matagak or kana po siya dili po na mosaka kay ang roller kani siya marag wala ni 2D man good so di makita ang roller na kani is napa na siya nakataroy sa mga ligid na in such a way na dili po pasakahon ba. So ang Ay, gina-prevent lang sa roller is translation pero kung horizontal i-allowed niya kumbaga kung kaning pikas is roller then gi-applyan og horizontal force muligid na class ang mga roller then move na siya pa horizontal. ay, okay, sir. Ay na-answer ba na ako ang question nimo? I think si James to. James Yes, no? sir. Na-answer na. Pero na ko one more question, sir. Sige Kung sige. fixed siya, like if the point B is also fixed as point A, so na siya ikuan kanang horizontal na component. You mean fix? Sa to siya? Yes. If both are fixed, then na siya horizontal. Both are fixed support. Ingani, ang tsura, di ba? So, Oh, naka-fix. Ano na siya? Indeterminate. ay, okay. Statically, indeterminate siya. So, mara siya continuous beam na i-analyze ni mo with strength of materials. Kato, common to sa strength of materials class na na-beam. Tapos, mara siya giipit ba sa duha ka wall. So, fix ang support. So, kana siya strength of materials na ano. Ang akong ihatag ng mga problems kay ano lang statically determinate. Ay, okay, sir. Okay, sir. Thank you more. Okay, so wala na question at sa uban, wala question. So katong giingon ni James no katong vertical god na duha ka fix at both ends sa isa ka beam. Ang mahitabo mo good class ko expose ni mong reaction, pwede 6 ang mogawas na reaction force. 6 pero kung tanggalon nimo ni kaning F sub 2, hindi 6 lagi gyapon. So 6 reaction syempre na reaction components na duha tapos na ay moment kani. So diri ana side na itulo sa pikas na side na po itulo. So dili siya kaya sa tulo ka equilibrium equations. Okay, so proceed tanaw types of loads. Natay point load or concentrated load. Kani perminti na ninyo ni siya masugatan class kay puro point load ang ato ang mga problems. No, so example kaning beam ABCD, point load ang nag-act sa iya. Point load lang ni siya. And then kaning plank na nagpatong ang tao, pwede ma-idealize ang weight as concentrated load. Okay, ang dimension man good ang area sa iyang foot or area of contact between sa feet sa tao and sa plank is gamay ra kayo kung ikumpara nimo sa length sa or span length sa given beam or kaning plank. So in that way, pwede na nimo i-concentrated kay maski i-consider nimo ang area na gamay kaayo, ang makuha nimo na answer kay duol-duol lang. Okay, so mao to gina-neglect na lang ang area sa tao, gina-concentrated na lang ang force. So murag negligible na ang kaniyang area niya. So another type sa load class kay distributed load. So kita naman ninyo ganina ang itsura sa distributed load. Ang pag-represent niya kas kay usually lowercase w. Although na ay ubang textbooks na ano kanang uppercase w ang pag-represent pero most kay ano gyud lowercase kay ang uppercase is for the weight. Tapos kani siya ginatawag na load intensity or unit load which is ang pasabot lang kay distributed load man ang force i-distribute sa given length. That's why ang yang unit is force all over length. So ang force i-distribute over sa length. That's why force over length. Then in SI units, kaning unit load or load intensity typically expressed as Newton over meter or kilonewton over meter. While in US customary units or English units, typically expressed siya as pound per foot or kip per foot.
1 kip is equal to 1,000 pounds. Okay, so mao na siya ang typical unit. Kilopounds na. Kilopounds ang pasukat na, sir. Yes, yes, kilopounds. So, in short, Okay. binabasa siya as kips na. Pero kilopounds na siya, klasa. That's why 1,000 pounds ang iya equivalent. Then natay three types na distributed load na i-consider sa atong discussion. So una is uniformly distributed load or UDL. Another one is uniformly varying load or UVL. And then ang last natin i-consider is combination sa duha. So isa-isaon na to, sugod ta sa UDL or uniformly distributed load. So ang example ani class is kaning karga sa truck. Kung nagkarga ni siya mga bato for example, tapos same level lang, pwede nimo i-idealize kung i-analyze nimo ang platform, i-idealize nimo tong load na gina-carry niya or forces na gina-carry niya as uniformly distributed lang. So rectangular ang shape. Diri ana topic class kay kaning distributed load or load diagram na ang tawag, kani bitaw iyang kataas. Ang gina-refer ana is kaning value sa W. While ang kaning horizontal length niya kay katong length kung hantod asa siya nag-act. Later on applyan na nato ni og mga concept sa area. So pagkuha sa area and pagkuha sa centroid sa area. So next example sa UDL again is katong slab. So kung na slab, kani siya sa most common sa mga structural members. So ang slab kay syempre na ay nagpatong ana, then ipasa niya ang forces sa column. Then ang designer, pwede niya i-analyze as 2D. Kani lang na portion gani class. Kaning nagpakita og rectangular load. So consider niya as rectangular load lang ang gina-carry for this beam diri adapita. Tapos naka-AutoCAD naman mo class no? Yes, sir. Okay, so Yes, sir. so pwede na anay uban na kung mag-design sila kanilang sa 2D. Tapos maklaro magud niya na lang siya kanang along this direction class. Kanang uniform ba, mura na siya gi-extrude, di ba? Kumbaga kung nag-AutoCAD ka, nag-drawing ka na shape, tapos nag-extrude ka along that direction para ma-create ning object. So marag same lang po sa analysis na yung mga designer na para mas tipid og time. Mag-analyze siya og kanilang na portion ng load diagram. Para kung unsa may makuha ni na result, ipa-extrude lang niya. So i-multiply lang niya by the length of this kaning length niya na along this direction para makuha niya ang result for the whole na slab. Pero sa karon kay 2D pa man ta, so focus lang ta sa 2D. Mura lang gyapon gud na class og ikuha lang ang volume. Pero syempre 2D pa man ta, so area atong ginatan-aw dire ang area sa load diagram. So for example class, separate nimo ni na beam. Pwede nimo i-draw ang beam with length L. Tapos i-denote lang nimo ang ends niya as point A and point B. Tapos kanina ang unit load or load intensity. Lowercase w, for example, Newton per meter ang unit. So other textbooks class, ang pagdrawing sa UDL kay dili lang rectangular ang shape, kay uban na ginapa-curve. Pero I suggest kung makita mo ingani na problem, ang pag-analyze lang ninyo is same, ay balika lang sa rectangular na shape. Okay, basin maglibog mo later on sa pagkuha sa area. Okay, pag UDL class, rectangular man ang unit load. Ang plano nato ani is i-convert nato ni into an equivalent concentrated load. So, para makuha ang equivalent concentrated load niya, i-compute lang nato ang area sa kanina load diagram. So, kanina length is mag-represent sa kanina magnitude. Tapos, ang other length, kaning horizontal, depende na kung hantod asa siya nag-act. Hantod asa na length siya na-distribute. Tapos, ang iyahang, of course, ang katong load na makuha nato na concentrated, mag-act siya sa centroid sa kaning area. So this is the time na ma-interchange na gani kas ang, diba, center of gravity, man ginastrik na term. Pero diri as a 2D man good class, area man gud atong ginastoryahan, area sa load diagram. That's why
Naamoy mga basa ng mga textbooks po na ang force nag-act sa centroid sa load diagram. Pero strictly speaking, CG gina sa center of gravity. Pero since area ang topic, moto, basig usahay mastorya na ako as centroid kay mo pud ako naandan class centroid basta naga-load diagram na. Okay, so convert na to class ang kanina diagram. Pwede na ingani ang may itsura sa inyong beam. So i-convert siya para maka-static analysis. So ang resulta, ang magnitude niya is area of this load diagram that is W times L. Tapos ang iyang line of action is centroid sa kani na rectangular shape which is L all over 2 from point A and also from point B. So another way na pwede pwede ka maka-drawing sa iyang equivalent forces, pwede lang nimo isapaw sa kaning given na drawing. Pwede nimo siya i-draw as follows. So pwede, example na, draw na nimo ang given na load diagram. Pwede, sa pawi lang o concentrated load. Tapos i-disregard lang sa imong analysis ning kaning rectangular shape or rectangular na load diagram. Tapos, ibutan lang ang magnitude, same lang, area. Tapos ang iyang line of action dito mag-intersect kung asa ang centroid sa load diagram. So that is L all over 2 also from point A and from point B. So kana ang UDL. So mas maayo solve the example problem. So for our first sample problem class, natay duha ka UDL or uniformly distributed load diagram. So kani pa curve again, pag-consider ana rectangular lang. So for our solution class, again, ang first step nato is mag-draw tag FBD. So kani class sa kanina problem, isapaw na lang nako ang forces class sa pag-expose sa iyang forces sa kanina drawing. So diri ala lang ta magtan-aw sa atong FBD. So una, i-assume na ko ang direction sa reaction forces at pin A or hinge A na support. So mao ni siya akong pag-assume. And then next, i-expose na ko ang reaction sa roller B. So for roller, perpendicular lang sa surface, that's R sub B. And then next, after the reactions, i-convert na ko into equivalent, equivalent concentrated load and let that as F sub 1. Tapos ang iyahang line of action, kay mag-act 3 meters from point A. So centroid na siya class sa kanina load diagram. So for 3 kilonewton meters, same lang process. I-draw na ko yung equivalent na concentrated load, F sub 2. Then ang yan line of action is 2 meters from point B. Kung 2 meters ni class, then ang total span is 12 meters. That means, pasabot lang na F sub 2 kay 10 meters from point A. Okay, so na-set up na nato ang FBD. Solve na lang nato ang F sub 1 and F sub 2 ang value nila. So area lang na siya class. So ang F sub 1 is 5, kaning vertical niya na length sa load diagram, times 6. So that's 30 kilonewtons. Then ang F sub 2, same process. Ang 3 class mag-represent sa, kumbaga kung ani pa ang pagka-drawing, kani ang 3. Tapos ang kanina length is 4 meters, which is kanino. That's why 12 kilonewtons ang F sub 2. Okay, so sunod class, kita mag-summation of forces along X. Gibuhat na ko ni as a first step because kung mapansin ninyo class, ang mga ang action forces tanan pa vertical. So kung pa vertical tanan, then ang reaction nato is along horizontal lang kaniraman R sub A sub X. Siya lang isa, di ba? And then wala may action forces na pa horizontal or component na pa horizontal, di na niya kailangan mag-react class. Siya naman isa. Unless, yes. So, ma-zero na siya, sir. Yes, ma-zero siya. Pero kung na-example na, ni siya ay, example lang, na-support na na-apoy reaction forces, niya lang kay kita man nato niya, kaning roller sa mga next nato na problem, kay pa-incline natong surface ba, kita nato niya na dili nato basta-basta ma-zero ang R sub A sub X. Okay, so diri class, siya lang isa, nag-iisang react sa horizontal. Then actually, di na din niya kailangan mag-react kay wala may horizontal na action forces. So kung imo lang isulat, maski isulat pa nimo ang summation forces along X, makonclude nimo na R sub A sub X equal to 0. Wala na laing force.
That means kung 0 ni class, cancel ni sa imong FBD, your R sub A katong resultant sa R sub A is just equal to R sub A sub Y. So kanina mo makonclude. Later on, kung makuha ni mo R sub A sub Y, kuha na ni mo R sub A. Kaya required na to diri is R sub A and R sub B. Kani class, kung mag-summation of forces na pugka along Y, mapansin ninyo class na duha ka unknown. R sub A sub Y and R sub B. Duha ka unknowns, isa ka equation, dili ta kakuha og isa sa ilaha. So ang buhaton nato class pag dili na makaya og summation of forces along x and y, that's the time na mutan-aw ka og summation of moment. So mag-moment ka, akong suggestion dito jud ka mag-moment sa point na daghan kay kag maigo na line of action sa forces na makancel nimo gani ang forces sa imong moment equation. For example, diri pwede ta mag-moment sa point A. Kaya ang line of action sa r sub A sub y mo intersect man sa point A. Therefore, cancel na ni sa imong moment equation. Kung ano pa lang ni, kung dili ni ma-disregard, for example, naagi ni siya value, ang akong piliong gyapon class, diri ko mag-moment, kay duha akong makancel. So mao na ang strategy na, wait, excuse me. So mao na ang strategy class na makancel ni mo mga unknown forces ba, para at least makakuha ka og moment equation na isa ang unknown. So let's say mag-moment ko sa point A. Actually, pwede po ka sa point B, since 0 naman mas solve mo una ang R sub A sub Y. Pero let's say point A lang muna. So summation moment at A is equal to 0, wala na, cancel na ning R sub A sub Y sa imong moment equation. So ang itsura sa imong equation class is nga ni no, sa isahon nato from point A, F sub 1 ang una nimong tanawon. Ang F sub 1 class, ang mahatag niya na rotation about point A is pa-clockwise, di ba? Magpa-rotate siya pa-clockwise about point A. That's why negative F sub 1, negative ang sign, then times ang iyahang moment arc from point A, that's 3 meters. Take note ka sa kanina convention gyapon natong gina-follow. Then next, after F sub 1, move na po ka sa next force which is F sub 2. So sa next turn nimo class, kani class kay pa-clockwise gyapon ang rotation na mahatag about point A. So that means negative na siya, negative F sub 2 times 10 man ang moment arm from point A. Then lastly, ang R sub B, so from point A, 12 meters yung distance, then kaning R sub B is pa-counterclockwise ang mahatag niya na rotation about point A. That's why positive. F sub 1 and F sub 2 kay nanatay value, substitute lang. Therefore, makuha ni mo R sub B na positive ang value, 17.5 kilonewtons. Since positive class, kaning assumed direction nako sa reaction niya, tama siya. So, dili na nako kailangan i-change. Therefore, ang final answer for R sub B, pwede nimo masulat ng kanina magnitude, then upward in direction. Okay, so since nakuha na natong R sub B class, pwede na ta mag-summation of forces along Y. Okay, known naman ni siya class, isa lang unknown along Y or along vertical. So next step is summation of forces along Y. So mo ni ato equation. So isa-isaon na to kaning R sub A sub Y pasaka, convention nato pasaka positive. That's why positive siya. Then tanaw ka sa isa ka force, panaog, so negative siya. Then ay katulo na to na term is kaning F sub 2, panaog, that's why negative siya. Then lastly, ang R sub B, pasaka, that's why positive. Then equate to 0 para equilibrium. So, substitute lang mga values class kay na natin F sub 1, F sub 2, and R sub B. Makuha nimo ang value sa RA sub Y equal to 24.5 kilonewtons. Since positive din mong nakuha na value, that means ang assume nimo na direction is tama lang. So, again, gamito nato ni na conclusion class, no? Ang R sub A is equal to R sub A sub Y. Kay 0 naman ni siya class. Therefore, ang R sub A nimo is equal lang sa iyang Y component. Then, pasaka ang direction. So, diri class, ano lang, same lang ni siya na approach, no? Murag sa pikas, sa previous topic nato katong first equilibrium. Nadungagan lang ani kaning distributed load. So discuss na to ang next type sa distributed load, which is the uniformly varying load. So example ana is again for a machine or a truck. Nagkarga siya og dili patag na, for example, balas. Example kaniyang platform tapos incline upward ba, kumbaga ang pagkapatag.
So dili siya pwede rectangular shape. Ano gid siya kaning triangular, uniformly varying. So linear ang pagka-vary. Then another example ana class kay dams kung sa structure pa no. So kung nakay dam, then nakay tubig. Siyempre, na ginapugnan niya or ginakontrol niya ang flow. Kabalo man daan kas na ang pressure sa tubig kay kung idealize lang, uniform ang pag-increase sa pressure, di ba? So starting from the surface, zero ang pressure. Pag naganaog ka class, mas nagadako ang pressure. So kung kung naligo pa ka sa beach class, no? Tapos adto ka pinakailalong yun, taas na kayong pressure dito. Kung taas ang pressure, pasabot lang ana, dako po na ma-exert na force. So nagadako ang na-exert na force sa dam. So triangular ang ideal na pag-drawing sa iyaha. So kita triangular load. So for example, mag-analyze ka beam AB na horizontal. Then draw nimo ang triangular load niya. So again, same lang siya sa previous example class na kanina length is mag-represent, ang kanina length is described by this magnitude. So pasabot, diri na point, 0 ang W diha. Tapos nagahinay-hinay increase until maabot niya ang kanina value. Pwede nimo siya i-draw as ingani class, i-convert nimo into concentrated load para maka-static analysis ka. Same sa UDL, UVL gamitan og area and centroid na concept. So ang area sa kanina triangle class is 1/2 times length times W. Tapos mo na iyang magnitude sa concentrated load niya. Tapos pag triangular load, tapos right triangle ang na-form, from this side class, ang centroid is located one-third of the length sa length na nag-act siya. That's why 1/3 L ang pagkasulat sa iyang location from point B. That means 2/3 L siya from point A. So, kanila kasi familiarize na lang ang basta right triangle. So, from a vertical side, 1/3 L ang location sa centroid, and from this side, 2/3 L. Okay, so another way po na ma-draw nimo ni class, pwede po din isapaw. So for example, kaniyang triangular load, na-draw nimo siya sa given, pwede nimo isapaw na lang diha ang equivalent concentrated load niya. Tapos, sorry na mali class. Ang magnitude ani class sa kay area ani. So dapat napa na 1/2 dira, 1/2 times W times L. Tapos same lang ang pag-denote sa iyang location. Pareha ani. So 1/3 L siya from this side and 2/3 L siya from point A. Okay, so tanawan nato siya sa sample problem na to. For our second sample problem, aside sa natay triangular load, naagihapon ang UDL. Tapos napag yung moment class na nag-act at point C. Okay, so we are required to solve for R sub A and R sub B. So diri class no, murag mahalata na pud nimo kung i-draw nimo ang FBD, then expose nimo ang reaction sa at point A or support A. Kani dapat dili na ni siya mag-react ba? Kaya wala gay action forces na pa-horizontal. Sige, i-draw lang nato siya as ingani. Then for R sub B, again, perpendicular sa surface. So pag-assume lang po gyapon niya direction class na pasaka. So after sa reactions na expose na nimo, imo na i-convert ang mga load diagrams into its equivalent na concentrated loads. So let's start with rectangular and denote that as F sub 1. Ang iyang location from point A is 3 meters from point A since tunga lang siya sa 6 meters. Then next sa triangular load, let's denote that as F sub 2. Tapos ang iyang location from this vertical side is 1/3 of its length. Kung asa siya nag-act, no? So 4 meters man ang span niya. So 1/3 lang sa 4 meters. Okay, so that means na kung 10 meters ang total length, denote lang sa nato X sub 2, pero minus lang good na class. So wala lang, pang setup lang unya sa moment. So i-denote lang sa ako na as X sub 2. So F sub 1 class is area
sa kanina load diagram, rectangular shape. That's why 20 ang yung vertical length times 6 meters na horizontal length. So that's 120 kilonewtons. Then ang F sub 2 is 1/2 of base times height. So ang resulta is 90 kilonewtons. Then ang X sub 2, makompute na siya by 6 plus 4, that's 10 meters, minus X sub 1. So ang X sub 2 is 26 all over 3 meters. Same as the first sample problem, kung mag-summation of forces along X ka, dili na gini kailangan mag-react class. Kung isulat pa na nimo sa equilibrium equation, walay lain na siya lang, then equal to 0. That means that R sub A is equal to R sub A sub Y. This time, kung mag-summation of forces along Y ka class, duha gyapon ng unknown. So ang buhaton is, di na makaya sa summation of forces along X and Y. So that's the time na summation of moment ka din. Pwede ka at point A, pwede put ka at point B. So let's say, piliin na ang point A. So summation of moment about A is equal to 0, then same convention. So maka-create ka og ingani na equation. So isa-isaon na to class from point A. So from point A class, F sub 1, pa-clockwise ang iyang rotation na mahatag. So negative siya sa moment equation. Then 3 meters yung moment arm. While ang F sub 2, pa-clockwise gyapon class. Then i-multiply lang nato sa iyang moment arm na X sub 2. Ay wait. Dili pa di ko ni diretso sa F sub 2 class no. So after sa F sub 1, dili pa di ay na 30 kilonewton. So dili nato ni kalimutan kay given ni. So negative F sub 1 times 3. Sunod ang 30. Kaning 30, negative gyapon na siya sa imong moment equation kay pa-clockwise. Then ang moment arm niya from point A is 6 meters. Then next is kaning given na moment acting at point C. So negative 40 siya since clockwise siya. Then di na kailangan og moment arm class kay moment na siya. Dili siya force times distance, moment na ang pagka-given. So minus 40. Kay common mistake with class is uban ma times 6 pa nila kay madala sa momentum class ba. So take note lang pag moment ay na mag-multiply of moment r. The next is minus f sub 2. So nagahinay-hinay ta taas isa-isa na to. Then f sub 2 is negative yapon kay pa clockwise. Moment arm niya is x sub 2. Then lastly, r sub b, positive kay pa counterclockwise yung moment about point A. That means ay multiply lang at r sub b siya positive, then multiply by moment r na 10 meters. Then equate to 0 para equilibrium. So i-substitute lang nato ang mga values kaning tulo nato na compute. We have one equation with one unknown, which is r sub b. Then makuha nato ang value niya equal to 136 kilonewtons. Since positive class ang gawas, tama atong assumed direction, dili na nato kailangan pabalihon. So pwede na nato isulat as 136 kilonewtons upward ang r sub b. Then i-box nato as final answer. This time for r sub a, pwede na ta mag-summation of forces along y. So same process na ni siya sa sample problem 1. Isa na lang unknown class r sub a sub y na lang pag along vertical. So ipang sulat lang nimo r sub a sub y positive kay pasaka minus f sub 1, then next minus 30, next minus f sub 2, then plus r sub b saka. So mo to tanang forces along vertical. Then substitute ang mga values na itong na-compute for f sub 1, f sub 2, and r sub b. So equation with one unknown na, then r sub a sub y is equal to 104 kilonewtons. Since positive, tama itong assumed direction, that means na, again, from our, na conclude na to ganina, ang r sub a is equal to r sub a sub y. So 104 kilonewtons upward. Okay pa ba so far, class? Okay pa, sir. Okay pa, sige. So this time, let's discuss katong i-combine na siya. So one way na ma-combine siya, class, is mag-create siya og ngani na shape trapezoid. Kung given mo og other shape, class, sa inyong problem, for example, aside sa trapezoid, basig napay laing shape, ma-breakdown lang ninyo siya into rectangles and triangles. So example, kaning rectangular na trapezoidal na shape, pwede nato na siya ma-breakdown
or mabuak na to into rectangle and triangle na shape. Pwede ingani inyong pagbuak class. Although naapoy another na pag-break is duha ka triangle kana mag-pass dito kag line from point B hanto dito sa kanina point. So duha ka triangle no. Pwede gyapon pero ingani na lang class para right triangle mo. Mas dali. Oh, Mas dali. mas dali, yes. Para at least ba simple mong solution no. Eh kung ingato mong gud mo pag-break, duha ka triangle, basing maglisod ka sa mga centroid niya or dili kay ka familiar. Unlike ani na isa ka rectangle class ba, dali ra kayo ibalan na yung centroid, tunga lang. So kana. So gi-breakdown ka sa W sub 1 ang length diri is W sub 2. So uniform ang pag-increase. Kung i-breakdown na nimo siya, mag-pass na kag horizontal line dira. So ang kanina length is W sub 1 for this rectangular shape. While for this triangular na load, ang kanina length is of course i-minus lang nimo ang W sub 2 ug ang W sub 1. So ang resulta is W sub type po class no. W sub 2 minus W sub 1, di ba? Yes, sir. Okay, so take note lang class. W sub 2 minus W sub 1. So na breakdown na class. Pag breakdown class, same process na lang sa na-discuss kanina. So, nga ni ang pwede niyo na i-draw for beam AB. So this concentrated load is for the rectangular na load. So area niya, mao ni siya. Then ang iyang location is centroid sa rectangular shape. Then the other one for the triangular load, kani ang iyang area. So 1/2 times kani times ang iyang length. So mao na yung magnitude. Then ang iyang location is 1/3 from the vertical side niya. Okay? So pwede gyapon class na from this drawing, sapaw lang gyapon. Another alternative, pwede nga na. So for the rectangular shape, ano yung concentrated na load na equivalent. While for the triangular shape, pwede nga ni F sub 2. Then take note na lang na same lang magnitude and location. Isapaw lang ni siya class. Okay, so tanawan nato siya sa next sample problem, ang katulo. So kani class, ang akong pasabot no na incline ng roller. And then, combine ang distributed load, no? Combine UDL and UVL. This time, we're required to solve for R sub A and R sub B. So, kanina, same lang ang requirement. Ka-incline lang ni. Again, for our solution, always ang first step is FBD. So, expose ang reaction sa support A. So, assume direction lang ni. Then, naka-components. Then, for R sub B class, di ba roller? Then, ang surface na naka-incline. Pag roller, ang reaction sa B or resultant reaction sa point B, dapat perpendicular ani na surface. So, nga na ang itsura, di ba, R sub B. Pero pwede nga po nato siya i-breakdown into components para mas ma-visualize. So, na siya yung horizontal na R sub B sub X, then vertical component na R sub B sub Y. And then 30 degrees siya class. Kanina, I think, klaro naman siguro ni class no, kaya na-explain na po ni sa mga problems before and also sa stream tab, nag-post ko o derivation ani. So, 30 degrees ang inclination sa inclined surface, tapos magbutang ka o perpendicular sa iyaha sa surface sa incline. With respect to vertical, 30 degrees pa na siya. Same angle sa inclined surface. So, nanatay reaction. Next is, kanina po class, ang distributed load. Atong i-breakdown. So, nanatay rectangular and triangular. Sa triangular load, ang kanina side is 30 kilonewton per meter. 30 kilonewtons per meter. So, for the rectangular shape class, sapaw lang nimo ang F sub 1. So, mo na yung equivalent na concentrated load and then nasa tunga siya sa kanina length. 6 meters man eh. So, from this side, from this point to this point, that's 3 meters. And also 3 meters put siya sa other point. So, next is for the triangular shape.
Money ang, let's denote that as F sub 2, ang equivalent na concentrated force. Then, ang iyang location is, syempre, 1/3 siya from that side. So, 1/3 of 6 meters man ang iyahang span na ginaak niya. So, 1/3 of 6 meters, that's 2 meters. Kung 2 meters na siya, class, that means 6 meters siya from point A. Di ba, 2 meters man eh. So, 2 meters ni siya, kanina line of action. Ang mabilin diri a class is 4 meters. Di ba? Since 6 meters man ang total. So, kung 2 ni, 4 meters na ni, then, para maabot sa point A, mag-plus 2 ta, that's why 6 meters ang iyang line of action from, ang distance ay ang line of action from point A. Okay, so, next, compute na natin F sub 1, area lang gyapon class, that's 20 times 6. So, 120. Then, F sub 2 is, again, area pod sa triangular load. So, that's 1/2 times 30 times 6 na length. So, 90 kilonewtons. Then, okay, explain sa ako dahil. Kani class, di ba, previously, nag-summation of force along x ta, then napa-zero na to ang r sub a sub x, kaya wala may horizontal na action forces or horizontal component. Diri man po class, wala man po pa-horizontal, di ba? Pa-vertical man ta na action forces. Pero, dili na ma-zero ang r sub a sub x, diri na problem. Because, once mag-act na ni ng mga action forces sa pa-vertical, then ang r sub b man guna to, mo react na together with r sub a. Once mo react ang r sub b, magka-value na siya, di ba? Tungod sa mga action forces or loads sa beam. So once magka-value ang r sub b, that means na siya pwede siya ma-breakdown into components kay incline maguning r sub b kung na siya value. That means naa siya r sub b sub x, naa po siya r sub b sub y. Kung na-value ang r sub b sub x class, so kinsa magpa-equilibrium sa iya, no? Wala may laing class, kanilang pod kayong reaction diriya. Kailangan na niya mo react para ma-maintain ang equilibrium. Kaya na mo gini siya value class, magka-value ni once mo react ang action, ang mga vertical forces. Because magka-value ang r sub b, and then kung i-breakdown niyang components, na siya r sub b sub x. So para ma-maintain na equilibrium, kailangan mo react ang x components pod sa support A. Okay? So wala, dili na to ma-zero ang r sub a sub x sa kanina problem. And then, diri adagan kay unknowns class. Na itulo, ay na iduha diri, then pwede po tanawan ni as 1, no, isa lang, na isa diri r sub b. Or kung i-breakdown nimo, maupat na. So, ang buhaton na ni class, pwede ka mag-moment at point A or point B in such a way na dagan ka makancel na forces class para sa imong moment equation, makakuha kag value sa unknown. Diri class, ang target nako is mag-moment ko sa point A. Once mag-moment ko sa point A, makancel ang r sub a sub x, r sub a sub y, and r sub b sub x, kay tanang line of action nila class mo intersect sa point A. So, ang mabilin class is ang y component na lang sa r sub b na unknown. Diba? Kung mag-moment ka sa point A, so, kana atong buhaton class. So, mag-moment sa point A, kay kanila lang ang ma-remain na unknown, ang y components r sub b. So, ang labas sa atong equation is negative f sub 1, ani f sub 1, distance niya from point A is 5 meters. Again, negative class sa kay clockwise. Then, next is negative f sub 2, ani f sub 2, 6 meters iyang moment arm, so times 6. So move ka next diri a. So kaniyang next na force r sub b sub y, ang assumed direction is pasaka. So kaya ang assumed direction man nato sa r sub b class is incline upward to the left. So ingani ang pagka-drawing sa r sub b sub y. So r sub b sub y positive times 10 ang iyahang moment arm from point A. That's 2 plus 6 plus 2. Then next is ang 80, kaning last na force, 80 kilonewtons. Negative siya kay pa-clockwise ang iyang moment na mahatag about point A. Ang iyang moment arm is kaning total length span.
which is 13 meters. Then equate to 0 para maintain ang equilibrium. Substitute lang F sub 1 and F sub 2. So, naka-equation with one unknown. So, ang R sub B sub Y, equivalent lang na siya sa, i-breakdown na lang na ko class para diretso R sub B ang makuha na value ba. Diba? Kaya based sa kanina diagram, ang R sub B sub Y, that's R sub B cosine 30 degrees. So, gisulod na lang ako dire, gipulihan na akong R sub B sub Y. So, one variable lang, one unknown lang, makuha na nato ang value sa R sub B, then positive ang nakuha na value, that means ang assumed direction sa R sub B is correct. So, ang final answer, R sub B is 251.72 kilonewtons, 30 degrees with respect to the vertical. So, kung with respect sa kanina vertical, 30 degrees siya, kung mag-pass po ka vertical line diri connecting sa iyang tail, 30 degrees po na ang angle between sa katong vertical line and line of action sa R sub B. Okay ba, class? Yes, sir. Okay, so, yes. Walay question? Okay, so, okay. Hello, sir. R sub, Say, ha? Sir, may question si Ramon. Nag-type lang siya sa kanang message box. Ay, okay, so, wait lang. Connect lang siguro na ako kung cellphone. Ay, wait lang, class, ha? Pwede man siguro ni sabay, no? Cellphone and laptop. Oh, pwede siguro, sir. Uy, okay. Marag naka-connect ko. Pero wala ko yung makita. Ay, wait lang. Audio off. Sige daw, paki-chat o sub, Ramon. Okay, blanco pang chat box sa kuha dali. Sir, pwede ba ang... Yes, pwede ni. Pero ma-complicated ni Ramon. Actually, di ba, third, tulo lang ka-type akong gipakita. Ang ikaupat magud ato class is katong general. Katong mag-integrate juga class ba? So, dili lang ako to giapin. Kaya sa mga, sa statics po namo, dili na to siya gina-deal. Kaya more on, integral na subject. Di ba? Kaya ang ginagamit nimo na kumbaga skills is sa integral calculus, dili na kaya siya sa statics na ka-focus. So, kung gusto nimo na i-integrate kaning trapezoidal shape, pwede, mo-allowed ko. Pero di na ko muhatag og mga shape na parabolic para lang maka-integrate mo class ba? Ano mga irregular gani kaya. Alam mo gani ni sa teacher na sa integral na wala kayo na sign ang inana na sa god kana mga parabolic na sa Wala kaya. wala kayo siya use. Oh, yes. Wala kaya siya application, no? So, mga parabolic na load kung sa statics, napay parabolic na load. Wala ko na, kung ano ba, kung real life lang, na pag-idealize, parabolic ang load. So, murag di siya pasok sa term mismo na idealize, no? Okay. Syempre, idealize. Siya, assumptions used to simplify para mapadali ang solution. So, pwede class kung gusto ninyo i-integrate, example, kaning trapezoidal shape, magbuhat mong strip man na, di ba? O mag-calculus mo. So, dx strip, and then integrate ninyo na may sa tawag term kana lower limit ba na? Tapos upper limit, di ba, sa integral sign. So, example, from this point, consider 0 until 6. Pwede gapon class, pwede niya integrate, pero pwede gapon i-by area lang ninyo. Familiar lang yun sa duha ka shape, no? Triangle and rectangular. So, okay ba, Ramon? Nangutan na po siya kung may mga given. Okay. So di lang ko mag-given o ma-breakdown lang class, rectangular and triangle. Okay, so proceed ta. So next is R sub A na po ato ang solve, no? So nanatay R sub B na value. Pwede ta mag-summation of forces along X.
Na naman tayo R sub B class, makuha po natin yung R sub B sub X. Okay, ano lang na siya. Applyan lang og trigo function. So along X, duha lang ka force ang ato ang makita na nag-act. That's why R sub A sub X minus R sub B sub X. Or based sa drawing class, makalata man po ninyo na dapat equal gid sila duha. Kasi sila raman nag-act para ma-maintain ang equilibrium. So that's one way na, kumbaga by investigation class ba, mahalata ninyo. Sila lang duha, para maintain, dapat equal sila. So ang R sub B sub X is R sub B sine 30. So kung substitute ninyo ang magnitude sa R sub B, kanina siya class no, one unknown na lang, makuha ninyo R sub A sub X as 125.86 kilonewton, positive siya, tama ang assumed direction. Dili siya i-box, kaya dili siya mga final answer. Component lang siya. So next is summation of forces along Y na ta. Para makuha natin yung R sub A sub Y. Pwede na ta maka-summation of forces along Y because ang R sub B sub Y, makuha naman ang value na kas kay nana ang R sub B. So, sulat nato no, positive ang R sub A sub Y minus F sub 1 minus F sub 2 plus R sub B sub Y minus 80. So, mo ni siyang equation that substitute lang ang mga known values. So, ang R sub B sub Y, pwede siya R sub B cos 30 degrees. Then, again, substitute lang R sub B. So, makuha niyo mga value sa R sub A sub Y as 72 kilonewtons, positive man, tama ang assumed direction. That's why upward siya. So, with these two components, pwede na niyo makuha ang magnitude sa R sub A. So, Pythagorean lang class. So, by Pythagorean, substitute lang ninyo ang values, makuha ninyo ang magnitude sa R sub A. Now, for its direction class, diba, tama na ang assumed direction nimo. So, okay na ni siya. Pwede nimo buhaton is, i-draw na lang nimo diri ang resultant. So, pwede i-draw nimo siya as naigiring class, no, para ma-distinguish or whatever. I-color ba ninyo ang R sub A para lang malahi siya sa components. And then, ma-conclude nimo na incline upward siya to the right because tama man ang imong components class. Na siya component na to the right, then na siya component na upward. So, tama na ni siya na drawing sa R sub A. So, that's one way class para ma-define natin direction aside sa pag mag-solve tag kanang quadrant tapos theta na kato na procedure. So, pwede nga ni. So, pag i-draw na ninyo class, at least mas ma-visualize ninyo ang direction ba. Then, ang iyang angle, of course, i-let na to as theta. So, applyan lang na to o trigo function kay, diba, kung triangle rule pa sa resultant force, kaning R sub A sub Y, pwede niyo siya ibalhin diri. Triangle rule ha sa resultant force dili sa equilibrium. So, kani siya, pwede siya dira so mag-form siya triangle, di ba? So, kana na triangle atong gamiton para makuha ang theta. So, ang theta is arctan of ang iyahang, kumbaga, y distance or y length sa kanina right triangle na ma-form is 72 magnitude sa R sub A sub Y all over sa horizontal side sa right triangle na ma-form, which is kani R sub A sub X. So, i-arc tangent ni makakuha ka og acute angle of positive na 29.77 degrees. So, kana na ang angle of inclination niya with respect to horizontal. Therefore, pwede mo masulat as follows ang final answer sa R sub A. Okay, so wala man yata yung question, no? Proceed the class for the next sample problem. So, number 4. Kanina akong ginaingong class na internal support. This time, roller. Roller ang nakabutang. So, we are required to compute R sub A and moment sub A. So, in other words, kung in terms of phrase pa ang pagkasulat, ang ingon niya is compute the reaction at point A. Pag mingon siya, compute the reaction at point A, dili lang reaction force ang iyang ginamit since fixed ang support. So, dapat i-compute po niyo mo ang reaction moment at point A. Okay? So, kanina, internal support class. So, kailangan i-analyze nimo ni by parts ang FBD. Diba? By parts ay mong pagka-FBD. So, for our solution, let's start sa kanina FBD, kanina body, beam DEF as FBD1.
So sa kanina FBD class kay kani gi-expose sa mga reactions and then gi-convert ang kanina distributed load into concentrated load. Tapos 1 meter siya from point F kay 2 meters man yung length. Magnitude niya is area lang sa kanina load diagram. Tapos correction day class no 60 kilonewtons per meter na siya kay unit load man ni siya or load intensity ang given. So take note na lang. And then kani R sub D. So assume direction upward, then assume direction hood for force F. Kaning forces na nag-act sa point F, again class Q1 din siya ha. Kanang di ba hinge ang support or pin. So mo na duha ka components ang aning forces na nag-act sa point F class kay dili man nato ni concern kay ang target din nato is ang moment sa point A. So, kung pwede nato buhaton sa FBD1 is kuwaon na tong R sub D. Kana mag natong kailangan na ipasa para sa next na FBD kaning FBD A, B, C or beam A, B, C. So, kung kaniya atong target, pwede ta mag-moment at point F, di ba? Para cancel ning duha ka unknown na di na to kailangan, then isa na lang ka unknown ang mabilin sa tong moment equation. Okay, so let's take moment at point F equal to 0. So, negative R sub D times 4 because at point F, clockwise ang mahatag ng rotation, plus 120, kanina force, then positive because counterclockwise, then times 1, yung moment R. So, naka-value na R sub D, positive, tamang assume direction, that's why 30 kilonewtons upward ng R sub D. Karon na natin R sub D class, balhin na ta sa pikas FBD sa ABC. And then let's solve for kaning mga reactions gid ang target nato sa kanina FBD no, reaction natin. Pagbalhin sa R sub D class, kanina reaction, di ba? Point D man ni dire, then ang next is ang point of contact is R sub C. Equal lang gina siya class sa ang R sub C and R sub D equal lang na. Tapos applyan og Newton's third law. Kaya kung separate pa nimo FBD sa roller, sample lang klasa, i-draw na akong roller. Siyempre, upward ni siya. So, by Newton's third law, sa roller, downward ang R sub D. So, kana R sub D. And then, sa roller, dire point C, na ay force na mag-resist para maintain ang equilibrium, dapat upward. By two force body principle class, kana sila dapat opposite ilang direction, collinear, and same magnitude. So kung kaniyang R sub D, 30 kilonewtons, then kaniyang R sub C, dapat mo-equal lang siya sa magnitude by two force body principle. So ang R sub C is equal to 30 kilonewtons. Then by Newton's third law, kung maadto ka sa FBD containing body ABC, kaning direction sa R sub C mo, opposite na po na siya, no? So that's why downward na siya pag-abot diri na FBD. Klaro ba class kaning roller na explanation? Oo, sir. Okay, sige. So downward na class no, 30 kilonewtons, and then before ta makasolve sa mga reaction sa point A, define sa nato ni angle phi kay given man ta og kaning triangle na naay ratio 5 and 3. So para ma-solve ang angle phi, i-arctan lang 5/3 equal to 59.04 degrees. Na natay angle phi, pwede ta mag-summation of forces along x because sa kanina FBD class, 2 kilonewtons na x component, then natay unknown na h sub A or horizontal force at point A or horizontal reaction at point A. So isa lang unknown, di ba? Sa kung maglatag-tag equation using this summation of forces along x. So pwede siya. So pwede niyo isulat negative h sub A plus 2 cosine 59.04 degrees. 2 cosine, kanang x component sa 2 kilonewtons. Saan ako? Ay, nako. Puro. May class subtan. Subtan lang siguro, no? Saka na y component and then x component. So, h sub A
Sila lang duha. By investigation class, dapat mo equal ang H sub A ug X component niya. From this equation, na-compute ni mo ang H sub A, positive ang result. So, tama ang assumed direction sa H sub A. So, mao ni ang value sa H sub A. Pero dili pa siya ang final answer since target nato is katong resultant yun na reaction. Na nata H sub A, next na po is summation forces along Y. So, sa Y, isa lang unknown, kaning V sub A lang. So, isulat nato ang equation, V sub A positive minus Y component sa 2 kilonewtons, that's 2 sine 59.04 degrees, minus 30. So, makuha natin na value sa V sub A, positive, tama ang assumed direction. So, that means upward ang V sub A. So, nanatay H sub A and V sub A. So, makuha na nato ang resultant reaction ng A. So, nasulat din ako diri R sub A sub X, R sub A sub Y. So, kanilang yapon na class, akong pasabot, H sub A and V sub A. Substitute lang class, by Pythagorean theorem, makuha na ang magnitude sa R sub A, which is 31.74 kilonewtons. Since na-prove nato na tama ang, or nakabalo na ta sa direction sa horizontal and vertical components at point A, again, pwede nato i-draw class ang resultant reaction kung unsa itsura niya when mag-act siya sa point A. So, ingani siya class, incline upward to the left because kani V sub A class, pwede man nimo ni applyan og principle of transmissibility para mubalhin siya dire. Di ba? Kana ang V sub A, pwede siya mubalhin niya. Tapos, mas maklaro nimo, since connect nimo tail to tail ang duha ka force, mas maklaro nimo class na dapat pa-incline upward to the left ang R sub A. Di ba? By ano lang, by visual lang, halata nimo ang direction sa R sub A. So I suggest na inganaon ninyo class kay mas makatipid po sa time pa mag-solve mo sa direction sa R sub A. So, ang buhaton next is kuwaon na lang ni angle theta na with respect to the horizontal. So, kung na theta again is arctan sa y component over x component. Ang resulta is 88.14 degrees. Therefore, ang final answer is R sub A, same magnitude na na-compute kanina, then 88.14 degrees with respect to the horizontal. So, nga to class, ang point diri pag na-internal support, hinahinahi lang yung class, pag-analyze, ibuha ka ang FBD, or i-breakdown ba ang body na given. Then ayaw panguha, o i-avoid na magkuha kag mga force na dili yun mo kailangan. So, mas maayo na i-investigate sa nimo ang body. Maragi, ano sa nimo, tanatanawan sa nimo class para mas tipid magud na sa oras kung malikayan nimo solve ang mga dili kailangan. For example, sa FBD1, dili man siya kailangan, dili na ka mag-summation of forces along X, along Y for this FBD. Kaya ang tuyo lang nimo is R sub D. So kana lang class ang marag strategy pag given kag internal support. So napade ay moment sa point A no. Kapit na kumalimtan. Okay, ang moment sa point A or reaction moment at point A para ma-compute nato na class, pwede ta mag-moment at point A. Diba? Kung mag-moment sa point A, ang unknown lang is kaning M sub A na nag-act sa point A. So, isulat nato atong equation, no? Assumed direction is counterclockwise ang M sub A. So, M sub A, positive lang kay moment na ang assumed direction is counterclockwise. Then minus, kaning duha ang Y component ani ug kaning na force pa clockwise ang mahatag na rotation about point A. So, negative na siya ng mga term. Then, Y component lang ang tanawon sa 2 kilonewtons. So, 2 sine 59.04 degrees times its moment arm na kani 1 meter minus 30 kanina force times 2 meters na yung moment arm. So, kanina yung mga moment equation. So, ang M sub A is equal to 61.72 kilonewton meters. Positive ang gawas. Tama lang assumed direction for the reaction moment. This means na ingani ang pagsulat sa final answer na ay direction na counterclockwise. Okay, so may questions chat box. Okay, proceed ta sa
Next problem. Kani class, kanina problem is an example of equilibrium of non-concurrent coplanar force system. Kung extend mo tanan line of action sa mga forces, pati kaning reaction na gihatag no 5,000 newtons, dili sila mag-intersect at a common point. Okay, so ang buhaton ani is mapansin niyo three unknowns, di ba? T sub 1, T sub 2, and T sub 3 ang required. Then take note, natay tulo ka equilibrium equations. Yan damdaan ng calculator class ha. Okay, gamit na calculate. Okay, so tulo ka unknowns, utilize nato ang tulo ka equilibrium equations. For our solution, again, FBD ang pinakasugod. Then kanina mismo ang FBD. Kaya gipa-expose naman niya mga forces sa rope or sa cable ba. So mao na niyang pagkalet T sub 1, T sub 2, and T sub 3. Okay, so manguha tag tulo ka equation. And then tulo ka equation using equilibrium equations class, tapos we will solve simultaneously katong tulo ka equation. So una, summation of forces along x. So naatay nga nin equation no. First sa T sub 1, ang x component niya directed to the left. That's why negative T sub 1, and that x component is T sub 1 sine 60. Saka sa ana x component. Okay, so sa T sub 1 class, kanina ang x component, so negative, then base sa trigo, kung gamitan mo trigo function, that's T sub 1 sine 60. So next is T sub 2 cos 45. Positive lang, because T sub 2, ang x component is kanina cos 45 niya. Then lastly, T sub 3, ang x component is T sub 3 sine 30, positive because directed to the right. Then equate to 0. Tapos ang buhaton na to class, i-arrange lang nato ni na equation into this form, no? Ang gibuhat lang nako ang mga constant is gipabutang nako sa left side sa kada term. So for this term, nasa left side ang mga constant. Then equate to 0. And let's denote that as equation 1. Then next is mag-sum up the forces along y. So T sub 1, downward lang yung y component. Ang T sub 2, downward po ni class. T sub 3, pasaka ang iyang y component. So kung mag-summation of forces na ta along y, that will be negative T sub 1 cos 60 degrees. Ani? Then next is negative ang x component sa T sub 2, T sub 2 sine 45 degrees. And then for T sub 3, pasaka, positive. So positive T sub 3 cos sine 30 degrees. And then kaning 5,000 newtons pasaka, so plus 5,000 is equal to 0. So basi malimtan ni class, so appeal di siya. Gihatag na ang reaction. So i-include na siya sa imong equation. So again, same with the gibuhat sa first equation, i-arrange na tong terms, igawas ang ibutang ang constant sa left side sa kada term. So ang forma is negative cos 60, and kanin negative sine 45, and cos 30 nasa left side tanan sa kada term. And then ang constant, kaning constant na value, i-transpose lang nako sa other side. So mahitabo is negative 5,000 na siya. And we will denote this equation as equation 2. Okay? So mapansin niyo class, gina-align nako ang first term, ang variable is T sub 1. Ang second term, ang variable is T sub 2. Sa third term, ang variable is T sub 3. Tapos ang next is sa pika side mo to mga constant. So wala man siya constant, that's why equal to 0. Then diri ana siya constant, ibutang nako sa other side ng constant. So diri puro variables with coefficients, then kani is constant. Ay, mura constant ako na ingon ani no. Coefficient ni class ha. Coefficient na siya sa kada variable. Okay, so equation 2. Ang third equation nato class, kuhaan nato sa summation of moment along A. Kailangan nato mo kuha ang third equation kay tulong unknowns class. No, dili enough ang duha ka equation. So mag-sum up tag moment at point A. So mahitabo is ingani class
Giuna na ako ning 10,000 Newton meter. Tapos clockwise, that's why negative. Plus, T sub moment point A class ha. Ang tanawon lang nimo kung moment ka sa point A para sa tanang tension diri base sa given. Ang X component lang nila since ang Y component nila tanan ang mga line of action mo pass through sa point A. So puro X component lang imo ang tanawon sa imong moment equation. So for T sub 1, ang X component is T sub 1 sine 60 degrees times 6 positive kay counterclockwise. For T sub 2, yung X component is T sub 2 cos 45 negative class kay paano siya pa clockwise man. So times 6 na moment arm. So again, ang 6 is kaning total distance no from point A to point B. And then lastly, T sub 3 is yung X component is T sub 3 sine 30 degrees times 1.5 na moment arm. And then negative because pa clockwise ang moment na mahatag niya. Then equal to 0. Same with equation 2, atong i-arrange ang kanina equation. So, i-arrange lang ni class, ang coefficient, i-separate, nagipauna sa kada term, then constant, i-transfer lang sa pika side, separated by equal sign. So, 10,000. Let's denote that as third equation. Okay, so, manawag ko class ha. Si George Emmanuel Mercurio. Go, George. Yes, sir. George, kung ingani nakay tulo ka equations, unsay imong approach para ma-solve ang kaning tulo ka unknowns? Mag-i-isolate ni mga isa ka variable sa isa ka equation, then i-insert din siya sa isa na pod ka equation. So by substitution. Okay, so okay, thank you George. Pwede to siya makuha gyapon na answer class. Si Razel ba ni pagbasa? Razel Ann Boreros. Yes, sir. Razel, no? Tama. Apo. Okay, Razel, same approach ka or napo kay laing approach? Pwede system of equations, sir. Kung ano ang pwede mahanap mo using system of equations. So kana mag-elimination, margana. Oo, ganyan, sir. Okay, sige. So thank you, Razel. Thank you, sir. Okay, so class, i-prepare yung calculator. Again, ang akong calculator class, katong gihapon akong gigamit last time no, 991ES. So, check lang kung pare-pareha tag button. Ang buhaton mo guna to ani class, di ba kung wait lang, kung traditional, syempre sa algebra, imuha gining kato by substitution or by elimination. So, mahulog siya na algebra gid, purely algebra para makuha nimo value sa T sub 1, T sub 2, and T sub 3. So, sa kanina subject sa statics, i-allow ta mo na magamit sa inyong calculus para ma-solve ang equation simultaneously. Kaya since kana mo guna topic class no, I believe kaya magikay ninyo ni kung i-algebra. Pero syempre statics man ta class, enough na once nakuha nimo ni na equation, pwede na nimo i-calculate since na-prove nimo na once naka-come up ka na equation, nakasabot ka sa statics na concept. So using your calculator, buhaton ninyo is ato mo sa mode. Click niyo ang mode tapad sa on na button. Napindot class. Kailangan na Sir. pindot na. Yes, sir. Okay, spokesperson na. Kailangan ng spokesperson para pag pindot sa mode, di ba na yung gawas na option ng one is COMP, comp. So that means computation mode. Then another is stat, di ba, number 3. So, tama ba? Mao nang gawas inyo ha? Yes, sir. Okay. So sa comp, ang comp man good class, kaning first option, mo ni typical na ginagamit nato. So, if i-press nimong 1, ayaw sa i-press, if lang, i-press nimong 1, mubalik ka sa mode na previous na ginagamit nimo ba, katong mag-compute ka, typical, mag-sin 30 degrees, gamit ko trigo function. So, tawag ato is computation mode. Ang ginabuhat nato class mo, balinta sa laing mode in where makasolve ta ni equation. Sa number 5 na nakabutang sa inyong screen, nakabutang dia EQN, which means equation.
Okay, so number 5 siya, press 5. So, naimanggawas, di ba, na mga equations na forma? Upat ka option, tama? Tama, Yes, sir. sir. Si Rechimer, wala po yung 5. Sana imong gamit, Rechimer. Wala din ako. Atay. Basiglahi yung option, pero na EQN. Check lang class, basiglahi ang ano ba? Lahi ang plastada sa inyong calcu, pero na EQN option. So, once ipilion ninyo tong EQN option, asya man ni sir. Ako sa dana si Coloso. Sige lang. Kung wala EQN option class, no? Puhon, magkakalcu mo, review na ng video class. Okay, so, ano, nanggawas ang upat ka option. Kana amang upat ka option class, pang solve sa equations. Kanang first na option, kanang a n x plus b n y is equal to c n. Pasabot ana, two equations with two unknowns, kaya niya isolve. Ang x and y, that represents the variable, while katong cn, katong sa pika side, constant. So, two equations with two unknowns. Kaning second option, na x, na y, na z, which means three equations with three unknowns. Then equal to dn, which means constant siya sa other side. Ang pilion nato class is option 2. So, press number 2. So, na ni gawas na murag matrix form. Meron, sir. Okay, ang buhaton class is for the first row, kanang label as number 1, and then sa iyang first column, so which means ang gina-refer na ko katong intersection na A1 ha. So first row and first column, that's A1 or 1A. I-input nato ning negative sign 60 degrees. So type nimo negative sign 60. After nimo ma-encode, press equals. Okay? Press na. Okay na, sir. Okay, so nimbaling ka sa B, di ba? Pasabot ana class, nimbalin ka sa second term pero naagyapon ka sa first row. Kanang first row class para na sa equation 1. Then ang mga columns ana para sa mga terms. So katong gi-press nimo equal na ano, nibalin ka sa second na column katong letter B. So ang buhaton nimo equation 1 pa man gyapon, i-encode nimo ang cos 45. Cos 45 then press equals. Okay? Nabalin sa C? Okay, sir. Okay, pagbali nimo sa C, sin 30 ka. Encode sin 30 then press equal. Okay na, sir. Okay, so ang next is nagbaling ka sa D. Katong D class gina-refer niya katong value na nasa other side na separated by equal sign. Sa kanina equation that's 0. So encode nimo 0 then press equals. Okay na, sir. Okay, so nibaling ka sa second row which is for second equation. So ang buhaton na lang ninyo class is same process sa gibuhat nato sa first equation. Encode lang ni, then press equal sign hangtod sa ma-encode ni mo negative 5,000. Tapos mabaling ka sa third row, input gyapon ni mga coefficients and kaning constant. Pag ma-encode niyo ni 10,000, ayo sa pag-press og equal sign class ha. Wala sa. Okay, so encode lang class. Equation 2 is negative. Na nakaabot na mo sa 10,000. Ako, sir, nakaabot na. Okay, so how about the others? Yes, Nakaabot? sir. Okay, nakaabot. Ang uban, nakatulog? Nakaabot siguro. Okay, so nakaabot. Dili kaya 10,000. sa calculus, sir. Di kaya. Sige. Sige lang. Ano lang, pag magka-calculate mo class o nahinga nila function, review na lang class sa video. So, naabot na sa 10,000. Plastada na class no ang
bantayan lang ninyo class, i-align yun ng mga variable no, t sub 1, t sub 2, t sub 3 for first term, second term, and third term. Tapos sa second equation, same pattern. Third equation, same pattern. Ang buhaton class pag na-align na ninyo, and then example lang, i-check na ninyo sa inyong calcu, align na, you press equals. Tapos mag-compute man na siya, then magpakita siya x value. Then ingna lang kung sa inyong x value. 8104. So ang x class, okay, 8104. So katong x, mo ni siya, x ni siya, y ni siya sa calcu, ang t sub 3 is z. So ang t sub 1 is 8104.70 newtons, tama. So unsa imong y? Ang y is makita by pressing the replay button na nasa tunga pinakataas. Press downward. 6783.5. Okay, so tama, 6783. Then lastly, press lang yapon downward. So yun yung gawas. 4444.44. Okay, so mao to siya class no, pag solve simultaneous. Mao na to siya. Makuha na ninyo ang tension sa T sub 1, T sub 2, and T sub 3. Naka-follow ba class? Ang Yes, uban. Oo, sir. Okay. Sabi, takot ang chat box. Wala, sir. One more time. Sige. Si Rechimer kay ang calcu ni mo. Wala agad din imong calcu, no? Pwede i-triangle yan, sir, yung dati na lesson. Kani, dili na ni ma-triangle because siya non-concurrent. Kung imo ipa-intersect ang mga line of action, dili siya mag-intersect sa common point. Kung imo ipa-extend rather extending mo, dili mo intersect. So, summation of force, ako ang yun ni siya, equilibrium equations na gini. Mga Chloe, 95 ES, pero naka-follow ka, Chloe, no? Yes, Ba, Chloe? sir. Oh. Okay, so balik na to para sa uban pod na so ang buhaton is wait lang, di ba nata sa mode 5, kung gusto niyo mo balik sa mode 1, press mode then choose number 1, mubalik ka sa typical na mode sa calculator. Okay? So mao na ang mode 1. So example lang, isabon ako katong sa mode ato tag mode 5 gikan mode 1. So press mode, tapad sa on na button. Ma-on ni mo yung mic, Therese. Hi, sir. Okay, Sir, sige. ginatype ko na, sir. Ha? Ginatype ko na yung mga sign. So nakasulod na ka sa mode 5. Dili ko sure kung tama akong ginagawa. Feel ko tama akong ginagawa. Sige. So, pasok lang yung coefficients. Then, sa letter D, ito sa last column, mga constant to. Okay po. Sige. Si Rechimer, sama, nakapasok ka sa mode 5? Ay, sige lang sir, wag po kakalkyo na ano. Sige. I-review na lang, Rechimer, ang kanina recorded. Sige sir. Sige. Muna ang sa problem 5. So, example niya siya sa non-concurrent class. So, I will allow you class na inganaan na lang ninyo para kay algebra. Kaya magaling niyo class ko i-solve niyo by algebra, pero kumbaga yung practical na class ba for a static subject. At least, kung makuha ganyan niyo na equation, that proves na kasabot mo sa statics. So, wala ba yung question class about sa discussion karon? Excuse me, sir, nagoy questions. Okay, sige. So regarding the problem, sample problem 5. Ano eh? There, sir, at point A, fixed ba siya na support or hinge lang? Kani siya is fix ni pero siya na naghatag sa reaction. Wala na siya nagbutang o X component. Okay, sir. So kani siya class is siya na naghatag sa reaction eh. So that's why
Wala na nag-compute. Ayo. Tapos Pero one ano more. siya, pero kung ano lang, kung ipa-compute ka ni James, Mm. tapos ano ni, kanina drawing, fix good ni. Sigurado, fix ka na drawing. Consider na yun na as fix. Okay, sir. Tapos one more question, sir, regarding the way of solving. Like, sir, what if we'll do the sum of moments at point B first para makuha na to T3, then mag-fx Fy ta para sa T1 and T2? Pwede. Pwede, no? Sige, try na ako by calculator karon. Mag-moment ko sa T sub 3. Ayun, Yes, negative. so its component sa ubos. T sub 3 is... Wait, try na ako. Times 4.5. Wait. Tama na. Kuha. So, magawa siya. Kung mag-moment ka sa B, tama na. So, thank you, James. Gwapo ta na idea, James. Okay, namili si James o strategic na point na makancel class ang daghan na na reaction. So, kung nakabalo ko ato daan, nga to kung buhaton, mas tipid po to sa So, mag-moment ka sa, pero mahulog yapon, mag-summation of forces ka. Pero maka-avoid na ka og calculator na technique, no? So, kung tama to, James, sa moment sa B, cancel ni. Dili na nimo i-include ang T sub 1, T sub 2. Ang unknown lang is T sub 3 class kung mag-moment ka sa point B. Then, nakuha nimo ang value sa T sub 3, ang imong buhaton is mag-summation of forces along X and Y ka, two equations para aning duha ka unknowns. So, ang isolve nimo simultaneously kas two equations with two unknowns. Naka-follow? Ayo, sir. Sige, sir. Thank you. Okay, so pwede ito na strategy po. Tama na, so kung mag-solve two equations with two unknowns, gamit din yapong class, pero lahi na atong mode 5 option 1. Okay, sige, wala na question. Kay Ramon, TX lang daw makuha. Kasi na mali lang sa mga sa check lang ni Juan Ramon, mga signs and coefficients. Okay, question ba daw class about the topic? Kasi na pa may gusto i-clarify. Yung beam, sir, kay horizontal or vertical lang yan, hindi yan siya maging diagonal. Pwede siya mag-incline ng beam. Typical lang ang horizontal. Kung mag-incline ang beam, balik daw to sa beam. Kaya saan kung na mag-incline, mamagyapon na analysis, Chloe. Incline lang, ang buhaton na lang nimo, Chloe, basig mas convenient kung mag-draw ko try na ko i-draw. Example, ang beam incline, tapos gitagaan kag ingani na force ba. Example, isa lang. Then na-support dira. Ayan. Tapos na-roller diri. Lingin. Usually, pwede pang pudlingin ang roller. So, kanina force, na-value. Tapos, gitagaan ka og length sa kanina beam. For example, 3 meters ni. Kani 1 meter. Tapos, inclination niya, sample lang, 30 degrees. Ay. Kung ako ani class, ang buhaton nako is i-component nako ning kaning given na force. Line color. Nga na ba na ang isa is perpendicular sa beam. Tapos ang isa is along sa beam. Para cancel ang isa ka component. Kung mag-moment ko, example, diri na point. Diri ang reaction niya is, pwede lang na-answer na ko. Pwede rin nga niyo. Wala. Then, kani class, perpendicular sa surface, so pasaka, example na. Ang strategy ani kay kung ako lang ang pasolvon, components na ako ni, gamiton ako ning 30 degrees. So kung mag-extend ko line of action niya, tapos extend na ko ang line of action ani ang kaning
component na perpendicular sa beam, this angle is also 30 degrees, di ba? And equal siya sa kaninya angle na 30, ay kaluoy. Okay, kaya kung sulat na 30 degrees. Okay, ana. So, naani value, naani siya magnitude. Mag-moment ko diri class. Tapos, ang kani iyang value class, kuha lang nako ang gamiton nako to pangkuha sa y component. So, mag-perpendicular na. Once ma-perpendicular magud siya class, then nag-moment ka about this point, ang automatic, ang moment arm is kaninang 1 meters. Tapos, sa reaction, ang moment arm niya is katong perpendicular distance from point A, which is kung extend nimo, and kani po, extend nimo ni right triangle, di ba? So, kanina distance ang kailangan nimo class. Kanina distance. Kana siya na distance is 4 meters cosine of 30 degrees. So, moment ka dire, known ang value, makuha lang ang value sa kanina force, ang unknown lang kay kani. So, makuha nimo ni na reaction. Diba? Tapos times nimo sa moment arm for moment equation ka. So, makuha nimo ni na reaction. Once makuha na nimo ni class, using moment equation, pag magamit na kag summation of forces along x and y, makuha nimo ni duha ka unknown. Kani. Duha ka unknown using the other two equations sa equilibrium. Okay, so wala na yung question? Sige pa, question pa ka. Hindi ba Ay. mag-perpendicular yung distributed force sa beam, sir? Ang perpendicular? Kani, perpendicular na siya. Kung dyan sa inclined ba? Sa incline. O, So, depende sa drawing. Kung example, ingani ang pagka-drawing po, nakaana ang rectangular. Sample lang nga rectangular. Ana. Okay, tapos na pa yung mga lines diha. Kana, ang pagkuha nimo sa magnitude, di ba, area. Pagkuha sa concentrated na equivalent. So, times nimo area, then automatic ang orientation pod sa iyahang concentrated load kay along pod sa kanina line, kaniyang sideward. So, perpendicular siya. sige, sir. Thank you. Okay. So, depende class sa pagka-orient sa kaning distributed load. Mo align to siya ang iyang equivalent concentrated force sa bitaw na length kanang gina-define by W. Okay, question pa class? Wala, no? Ikaw. Pedali mo class. Okay. Pwede ni masingit class ba? FA5. Hi, excuse me, sir. Yes. Napadun to kay questions related to problem set 6 and FA5, sir. Mura clarification lang. Okay. Start na lang to sa FA5. Kaya ang problem set 6, wala na ako na-open. Ay, sige.